mga kalodis, yung boy Julian Gamers. So nandito tayo sa panibagong video. Yung panibagong video na to, kung bago ka lang sa video nyo, please like na dyan and subscribe. Kasi libre na ay pa pag hinihintay mo, subscribe ka na. Kasi ito another video as application sa AskCraft SMP. So ito mga kalodi, isasagutin natin ang mga requirements para makasali tayo dito sa AskCraft SMP Season 3. Yeah. So first na tanong is, 12 dapat kailangan. Di ba pa ako 12? Mag-12 pa lang po. 11 pa lang po. Okay. So napasalayin niyo pa rin ako sa AskCraft SMP. Yeah. So, ang pangalawang tanong, marunong ba ako mangisama? Yes, marunong po ako mangisama at di naman po ako magnanakaw. So, sana pasilin niya pa rin ako. Yeah. Pangatlong katanungan. So, ito naman, marunong ba ako mag-Minecraft? Opo, marunong ako mag-Minecraft. Yeah. Pang-apat na tanungan is, bakit gusto ko sumama sa AskCraft? Kasi maganda rito at mababait ang mga member dito. At lagi ko pinapanood ang all members sa AskCraft. Yeah. Subscribe. Bye-bye.